Nay, pwede po matanong kung magkano tong ano? Karot. Magkano yung karot? 25 tayo ang balot. Ayun, 25 po yung kada balot po ng karot. No? Yung mga kamatis po natin magkano? 20 po. Ayun. Meron pong 10 piso. Ayun, may 10 pesos po at 20 pesos na mga nakabalot na po na mga kamatis. So murang-mura na po ang bentahan po ng kamatis dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At ayan po yung tumpok, no, 100 pesos po yan na bentahan po ng Tilapia Batangas. Ito po yung mga bisugo po natin. Bisugo. 340 na per kilo. Ito po yung sinasabi natin isdang dapa o tinatawag natin tampal puke. Magkano per kilo? Yun, 250 po yung isdang tampal puke, no? Dito po yung mga bentahan po ng mga buwan-buwan. Yan po yung buwan-buwan, no? 120 na isang piraso. Doon po sa kabila. 130 po yung presyo po dito ng buwan-buwan. Talagang 100 pesos. Magkano per kilo? 220 lang, boss. 220. Yun po yung per kilo ng galunggong natin, no? 220. 120 po na tumpukan. Yung mga tilapia po na 100 pesos na tumpok, meron din po 50 pesos. Magkano ang tawilis per kilo? Sandaan. 100 pesos po na per kilo ng isdang tawilis. Yan po ay 160. 120 po sa mga per kilo ng mga tilapia ang Batangas. Magkano po kilo, ate? 280 po. Iyon, 280 po na per kilo ng kanyang mga hipon. Hoy, shoutout po sa So shout out at magandang umaga sa inyo. mga followers si Bustado. Ayun, thank you. Shout out sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So magtatanong tayo ng mga presyo ng mga magkano ang lettuce mo ngayon, Lodi? 70 kalahati, Bustado. 140 ang per kilo. Sigarilyas mo, Kano dito? 80 kilo. 80 po ang 70 per po kilo, kalahati. no? Magkano po yung kamatis? 40 lang isang kilo, legit yan. Yon, 40 po ang per kilo ng kamatis, no? Legit na po ang presyohan po ng kamatis. Hanggat mura po ang gulay, maayos na maayos, samantalahin na po natin, no? Ang kanilang mga presyohan. Dahil sa 10 piso ay meron ka ng sili. Magkano yung palaya natin? Ang palayaman, magkano? 120. 120 po, no, sa palaya. Ang ano mo, talong. 35 p. Magkano yung talong? Talong, bali 60 na lang ang kilo. Yun, 60 po ang kilo ng talong, no? Nagkano po yung batalay? 120 ko lang bibigay Per kilo, 120. Yung mga balsa po. 180 ang mahal-mahal. Ayun, 180 po yung bentahan po ng balsa galunggong, no? Espada po magkano? 250. Ang ganda ng espada natin, no? 250 na kada per kilo. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang dumayo, no? So, aalamin natin ang kanilang mga presyuhan at mga isdang binebenta po dito at tumpukan na sulit at panalo pa. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So dito mo tayo sa mga latag ng mga gulay po dito sa Bayan Malabon, no? So dito mga mura na po yung mga presyuhan ng kanilang bentahan po ng mga gulay. So may mga 10 pesos po na mga ibinebenta na mga kamatis, okra, yan po, no? Nay, pwede po matanong kung magkano tong ano? Karot. Magkano yung karot? 25 tayo ang balot. Ayun, 25 po yung kada balot po ng karot, no? Yung mga kamatis po natin magkano? 20 po. Ayun. Meron pong 10 piso. Ayun, may 10 pesos po at 20 pesos na mga nakabalot na po na mga kamatis. So murang-mura na po ang bentahan po ng kamatis dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At ito po ay sa pag-akyat po ng tulay. Salamat po, thank you.
Dito po sa mga prutas po, no, ang ating mga ketchup po ay 120 na per kilo. Yung mga prutas po natin na manggang hilaw na kalabaw po ay 80 pesos. Ilaw, sa prito lang, masakito. So yung ubas po natin ay 140 na per kilo. ₱60 na per kilo ng manggang hilaw. Kalahating kilo ay 30 pesos. Lumit yung pwesto mo ah. Good morning. Konti lang yung kalakal ko. Konti lang yung nahango mo mga prutas. Ano, hindi na maubos. Kaya lang yan sa kape. Bossing, salamat bossing. Thank you. Oo. Ikot muna ako. So yan po yung mga update natin sa mga tatagpo nila ng prutas at gulay. Alright, so dito tayo sa mga bentahan naman po ng mga isda na mga mura po ninyong mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos. 150, 130 na kada tumpukan. So ito po ay tumpukan po nilang ibinebenta yung mga tilapiyang Batangas po, no? O per kilo. Yung mga isda po ditong tilapiyang Batangas ay tatluhan po ay 1 kilo. Sandaan lang, May. Minsan naman kurang sandaan yan. Ayan po yung tumpok, no? 100 pesos po yan na bentahan po ng tilapiyang Batangas. Ito. Saan yan? So yun po yung mga latag po nilang tilapiyang Batangas. Ito po ay tumpukan po dito ng mga bangus na grupan sa halagang 150, tatlong piraso. Dito po ay per piraso po, no, na bentahan nila ng bangus dagupan, 150 po. Umalis po. Umuwi na naman. Ay, laging pa na iuwi. Wala siguro mahangang mga bangus na pandaing. So yan po yung mga latagan po ng kanilang mga seafoods po dito sa bayan ng Malabon Fish Market, at aalamin pa rin natin ang kanilang mga latag ng presyo. So dito tayo magtanong sa mga espada. Bossing, good morning. Magkano yung espada mo ngayon? Mura po, no? Yung isdang espada. Bali, 240 na po yung per kilo. Ito po yung mga bisugo po natin. Bisugo. 340 na per kilo. Ito po yung sinasabi natin isdang dapa o tinatawag natin tampal puke. Magkano per kilo? Yun, 250 po yung isdang tampal puke, no? So yung mga tumpok 50 pesos. Ayun, 50 pesos po yung mga tumpukan po. Yan po yung isdang dapa o tampal puke natin, natawag po natin. So yan po ay masarap ihaw o isinigang. Bossing, thank you ha. Salamat. Ang ating pong per kilo dito ng mga isdang gulyasan ay 150 na per kilo. Tapos meron din siyang mga bentahan din po dito ng mga bangus. Sa halagang 150 isang piraso at 140
na kada piraso. 150. Eh, 50 lang yan, te. Bili na. Ano dyan? Dito lang yun. Boss, shout out. Thank you. Dito sa malalaki. Alright, so nakikita po natin napakarami po mga bentahan po ngayon dito ng tumpuan sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang mga galunggong po, no, ito po yung mga masarap iprito, yung mga maliliit. Sa halagang 50 pesos na tumpukan ay makakapagprito ka na at makakapagpaksiw ka sa halagang 50 pesos. Ito sariwang alamang, tabase at mga isdang tawilis. Pagkalong, 50 kuya, maganda, 50. Yan mo mamaya kuwan. Ay, ano yan? 50 lang, 2.90, marami na 50. Sarap iprito nyo, no? Paksiw, no? 50 pesos lang po yung tumpok. Paksiw prito. Masarap to, oh, yung mga ganitong kalalaki po na mga galunggong. Galunggong lalaki yan. 50, 50 pesos. 2.90 na lang yan. Pinapaubos na lang yan. Wala na. Marami na 50, 2.90 oh. Wala yan, galunggong lalaki yan. Yan, kuya, paksiw prito. Torsilyo. Kulang alimay. Tapos yung mga isdang kabase. Meron din po silang bentahan dito ng mga isdang kapak o tatawag natin banak ng pag lumaki. 50 pesos yung kabase, 100 pesos sa mga kabase rin po. Yung mga tumpukan po ng tulis ay 50 pesos, pati rin po yung kapak. Alright, sa kagandahan po kasi dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, yung mga ibinebenta po nila mga tumpukan ay talagang mura. 50 pesos lang ay sapat na na maiulam na maghapon ng iyong mga pamilya. Dito po yung mga bentahan po ng mga bonbon. Yan po yung bonbon, no? 120 na isang piraso. Doon po sa kabila, 130 po yung presyo po dito ng bonbon. Eh, Nay, magkano po dito, Nay? Alin? 200 ang kilo. 200 ng per kilo. Ito po yung isdang kalaso. 100 pesos po na tumpukan. Sa malaki. 250 sa maliit. Malaki yan, malaki. Eh, dito, Nay, sari-sari po. 200 po. Ayun, 200 din po ang per kilo, no? Sa sari-sari pong isda. Nay, salamat po. Thank you. Yan po, no, yung mga update natin ng mga 50 pesos na tumpukan at yung mga bonbon po ay 120 at 130 po yung mga isang peraso. So yung mga galunggong po natin, ayan, no. Tapos mga isdang tawilis na mga tumpukan. Galunggong! Yan yung mga masarap talaga iprito, no, na mga galunggong na maliliit. Lalo na kung ito toasted mo, ay panalo. Kahit ipaksiw, pwede po yan. 130 kalate mo. 130 kalate. So yung mga presyon po dito ng mga galunggong, 260 na kilo. 130 po kalahating kilo. Oh, may 80 kalahati galunggong, may 80 kalahati. So ganyan karami yung mga mamimili po natin na dumayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hindi tayo makaabante dahil sa dami po ng mga tao at tayo ay sumingit-singit lang po sa ating mga kababayan. Ang tilapia po natin, no? 100 pesos na kilo. Nay, baka nay. 120 na kalate nay. Baka. Dito, kalati. 80 na kalate po. Alright, so yun na po ang mga updated na mga latag dito sa bayan ng Malabon.
150 no, tatlong piraso no, bangus dagupan. At pwede ka na makapagpaksiw. 150, tatlong pirasong bangus dagupan. May mga tumpukan po dito ng mga galunggong sa halagang 100 pesos. Magkano per kilo? 220 lang, boss. 220. Yun po yung per kilo ng galunggong natin, no? 220. Bossing, thank you. Salamat. Nandun siya, oh. Alright. Dito po tayo sa mga tumpukan po ng mga bangus pandaing. 120 po na tumpukan. Yung mga tilapia po na 100 pesos na tumpok, meron din po 50 pesos. Magkano ang tawilis per kilo? 100. 100 pesos po na per kilo ng isdang tawilis. Bossing, thank you salamat. Dito naman po ay 140 na tatlong piraso po tumpukan. Kada piraso po ay 150, 160, 140. So Lodi, shout out. Hoy! Ako na naman, pare! Shout out sa'yo. Baka ba, Bes? Pupunta ako yun. Araw-araw sa vlog. Araw-araw ka pupuntahan ng mga ano mo, mga suki mo. Kasi lagi ka nakikita. Araw-araw ako na sa vlog mo. Oo. Makikilala ka na ng mga suki mo rito. Di ako makatawa na maayos. Ano yun? Bakuna. Pagpili yan tayo. Diretso lang yan. Alright, so dito po yung mga latag no, ng mga gulyasan po ay 160. 120 po sa mga per kilo ng mga tilapia ang Batangas. Pwede na nilisan yan. Alright, so Lodi, shout out at magandang umaga sa'yo. Ay, Boss Nando. Galunggong naman ang paninda mo ngayon. Magkaroon muna tayo. Ayun, mga galunggong ang paninda niya ngayon sa bayan ng Malabon Fish Market. Dito muna ako. Dito po ay hipon. Magkano po kilo, ate? 280, boss. Iyon, 280 po na per kilo ng kanyang mga hipon. 280. Dito po magkano po kilo? 220 po sa per kilo ng mga galunggong. Yung mga nakalatag na galunggong nakaplato, 100 pesos po na kada tumpukan, no? May sariwa na, may sariwa. So, dumadami na ang ating mga galunggong dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. So, dito tayo sa mga gulayan din po, no, na nagbebenta po rito. Medyo hindi po tayo gaano makapagsalita ng maayos, no? Dahil nga gawa ng tayo ay nagpabunot. Hoy, shoutout Boss Nando. So, shout out at magandang umaga sa Shoutout inyo. sa mga followers ni Boss Nando. Ayun, thank you, thank you. Shout out sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So magtatanong tayo ng mga presyo ng mga magkano ang lettuce mo ngayon, Lodi? 70 kalahati, Boss Nando. 140 ang per kilo. Sigarilyas mo, Kano dito? 80 kilo. 80 po ang 70 per po kilo, kalahati. no? 70. Pag 1/4, 75 po. So ito po yung mga bentahan po nila ng mga 10 pesos na mga gulay. Nagaya po ng alugbate, pechay, albos, Ganyan lang po. malunggay. So yan po, no? At kangkong. Yan, 10 lang. Kamatis, 40 na lang. Itong labanos mo maganda, magkano? 70 kilo, Boss Nando. Ayun, 70 po ang per kilo ng kanyang labanos. Kaya pasuyo ka. Nakikilala na ako sa vlogger ni Boss Nando. Oo.
Kapag binablog mo yung isang nagtitinda o ano, pupunta at pupuntahan ka ng mga ating kababayan. Dadami ang yung mga customer. Hindi ako makatawa ng maayos eh. Magkano po yung kamatis? 40 lang isang kilo, legit yan. Yon, 40 po ang per kilo ng kamatis. No, legit na po ang presyohan po ng kamatis. Dito naman po tayo sa mga magaganda at 27, 25 na lang. makinis na karot. Yung karot po magkano? 80 po 80 po ang ang kilo. Repolyo po natin magkano? 60 po ang kilo. 60 po ang per kilo. Talong, ayan. Yan, talong 120. 120 po na per kilo ng talong, no? Ang talong po natin ay pabago-bago lagi ang mga presyuhan. Minsan mababa, minsan po ay mataas. Etong kada tali ng sitaw, 35. 35 pesos, no? Na kada tali ng kanyang mga sitaw na masarap i-adobo. So, shout out po at magandang umaga. Salamat po. God bless. Salamat. Thank you. Morning po. Ayan, may kanila po dinanay dito na kamyas. Yan pong kamyas na yan ay masarap po sa isdang tawili. Sampu-sampu lang Baga sa ano, ipangat. Masarap sa pangat. Sampu-sampu. Ayun, no? 10-10. Ito, sampu lang ang sili. Yung mga sili po natin ay 10 pesos po yung mga latagan po nila. Hanggat mura po ang gulay, maayos na maayos, samantalahin na po natin, no? Ang kanilang mga presyuhan. Dahil sa 10 piso ay meron ka ng sili. Shout out! Good morning, Lodi! 30 ka lang. Shout out, boss nato. So, shout out! Good morning! Ayun, no? Good morning! Kaway-kaway mga mother. Ayun, kaway-kaway! Happy birthday, boss nato. Uy, salamat! Thank you! Okay na kami. Noong February Oh, 14, nataga kita isa, oh. magkano yung palaya natin? Ang palayaman, maganda ka. 120. 120 po, no, sa palaya. Ang ano mo, talong. 35p. Magkano yung talong? Talong, bali 60 na lang ang kilo. Ayun, 60 po ang kilo ng talong, no? Oh, 25. So, ayan din po yung mga presyo ng mga latag nila, no? Itatanong po. Magkano karot mo, Lodi? 100 pesos po na per kilo ng karot. Yung repolyo mo, 70 na per kilo. Ito po, 10 pesos. Ang kamatis natin ay 20 pesos. Yung mga bawang po natin 20 pesos. Sibuyas natin ay 20 pesos. So magkano ng per kilo natin ng luya? 160 po na per kilo ng luya. Ito mga ganitong kalabasa, 20 pesos yan. Ayun, 20 pesos, no? Ang kamatis magkano kilo? 40 pesos din po ang per kilo ng kanyang bentahan ng mga kamatis. Lodi, maraming salamat. Shout out. Shout out sa'yo, boss nato. Shout out din po. Happy birthday. Thank you. Kilala ka na dito ah. Opo. Shout out po. Masarap yung bonbon na yan, kuya, oh. Subscribe. Eh po yung bonbon na binili ni kuya, oh. Masarap yan. Yan yung masarap na, kahit na kayo rin po ninyo gawin yung meatballs, ay napakasarap po niyan. Yang isang bonbon. Alright, akyat po muna tayo doon sa may tulay. Doon ay mag-a-update tayo ng iba pang mga presyo, no? Ng kanilang mga latagan din po. At kung ano po yung madatnan natin na kanilang mga ibinebenta po na isda. At i-update natin ngayon. So yan din po yung mga presyohan ng kanilang gulay.
Sulit na sulit, no? Ang mga gulay po nila sa halagang 20 pesos ay meron ka ng may pangsasawog sa iyong mga ilulutong ulam. Good morning po, Nanay Noemi. Mukhang ngayon na po kayo nakahango ng mga paninda. Kadarating ko Hmm, Galing kami ng market eh. Ang hirap. buti meron pa kayo naabutan. Ay naku, kanina pa kami. Ah, Kanina pa kami dun sa market eh. ayan po yung latag ni Nanay Noemi na mga palsagalunggong, no? Bagong dating lang po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ang kanyang latagan ng mga isda. So, Nanay Noy, may istorbo ko lang po kayo ha. Magkano po yung batalay? 120 ko lang bibigay Ha, yan. per kilo, 120. Yung mga balsa po. 180 ang mahal-mahal. Ayun, 180 po yung bentahan po ng balsa galunggong, no? Nanay Noemi, maraming pong salamat. Thank you po. Ganda. Sa kilo. Salmon, ayan po, bangus na po, isang piraso, 160. Salmon, ayan na po naiiwan. Magkano po yung salmon? Manananggal na, kalahati na lang natira eh. Yung ulo ang naiwan. Ang espada po magkano? 250. Ang ganda ng espada natin, no? 250 na kada per kilo. Tapos yung mga dalagang bukid po dito ay 160 na per kilo. Ayan. Salamat po. Thank you. Alright, doon tayo kay nanay, no, sa bandang itaas. At tayo ay mag-update pa ng mga latag at presyuhan dito sa bayan po ng Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. So, dito na tayo kay nanay ngayon. Okay guys, what's up? Oh. So, shout out po. Good morning, good morning. Shout out. Ngayon. Ayan, shout out. So, nay, magkano po yung bentahan po ng inyong mga sili? Ito, 50 pesos lang to. Ah. Kalahating kilo. Ayun. Eh, yung mga bentahan po ng ayan, 20 pesos po. So, nakikilala nyo na po si Nanay Josie. Tama po. Na napanood nyo po sa face to face. Siya po yung nagbibenta po dito ng gulay. Tama po yung sinabi niya. Nandito po siya sa labas ng pag-akyat ng tulay, no, ng Malabon Fish Market. So maganda po yung showdown nila. Sa ganito po magkano? 20-20 lang yan. Yan po, 20 pesos po na mga PK Baguio. Yan PK Tagalog po ay 10 pesos. 50 pataka. Ang ating mga... Napakamura yung mga gulay. Tingnan nyo naman guys. Yan, Ayan, mga nakita nyo gulay. po, no? Yan, Mga sibuyas, mura din Yung sibuyas natin, 20 pesos lang yan. Guys, kapag gusto nyo pumunta dito sa pinakamamurang tindahan, dito lang Siling po Verde, Mura yan. dito lang po makikita sa Malabon. Fish Market. Fish market, yung mga paninda na ganyan. Lahat na dumayo kayo dito. Eh, magkano po yung sayote? Sayote, 30 pesos lang yung balo. Ayan. Yun po yung presyo, no? Yan. Eh, yung labanos na maputi pa sa hita ko, magkano? May 10. Conforme po sa laki. Malaki. So, yun po yung bentahan, no, ng kanyang mga gulay. So, nanay, maraming salamat po at shout out po. Oh, shout out ako sa mga nag-post sa akin. Pinamakin kita. Ayun. Alaguin mo lalo. Ayun. Thank you po. Salamat po. God bless po. Alright, so yun na po yung mga update natin ng kanilang mga latag dito po sa bayan ng Malabon Fish Market at naikot na po natin yung mga seafoods ng tumpukan po dito at yung mga gulay din po na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan at mga prutas. So ito po yung papasok po sa loob ng Malabon Fish Port, no? Kung pupunta po kayo dito ay kahit alas 7 ng gabi ay meron na pong latagan, pero ang kagandahan po sa pagpunta po talaga dito ay mga bandang alas 10, alas 12, no? At talagang marami na po kayong mapipili na mga bagsak na isda dito sa Malabon Fish Market o Malabon Fish Port. Alright? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin, no, na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer at sa mga masugid nating mga kababayan na dumarayo upang makatipid sa kanilang pamimili dito sa Malabon.
At sa mga vendor po natin masisipag, shout out po sa inyong lahat. At ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan dito po sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.